Maraming salamat mga ka-itethchiwa sa panonood ng aking DIY paper art sa paggawa ng Christmas ball. Mga ka-itethchiwa, malapit na ang Pasko kaya umpisa nyo nang gumawa para makapagpa-order na tayo at higit sa lahat para makapagbenta na. Mga ka-itethchiwa, ngayong susunod kong video, ituturo ko naman sa inyo ang Quilling Paper Art. Ito ay bago-bago sa Pilipinas. Iilan pa lang ang may alam ng Quilling Paper Art. Mga ka-itethchiwa, sa dami ng magagawa dito, ang gaganda, pwede natin itong ibenta at pagkakitaan ulit. Mga ka-itethchiwa, panoorin nyo ng buo ang aking video dahil tiyak. Sigurado ako na sa ating creativity, konting tiyaga, makakapagbenta, kikita ka, matututo ka at higit sa lahat, extra income. O diba? Ano pang hinihintay mo? Nood ka na at siguraduhin mo na tapusin mo ang aking video.
maraming salamat po sa panonood ng bago kong video. Mga ka-itethchiwa, maglalambing sana ulit si PeetingTV. Kung ikaw ay hindi pa nagsusubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. At pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka sa bago kong videos. Mga ka-itethchiwa, sana huwag nyo rin kakalimutan na mag-like at mag-comment. Higit sa lahat, ang paglalambing ko ngayon ay sana pagtiyagaan nyo pong panoorin ng buo ang aking mga video. Higit sa lahat, pakishare naman po sa mga kakilala ninyo para mas lalo pang dadami ang ating samahan. Mga ka-itethchiwa, maraming salamat. Sana may natutunan po kayo dahil ngayon, sa panahon ng pandemia, tayo ay dapat kumita. O, huwag kakaligtaan, PeetingTV, ang bago nyong kasama, ang isang simpleng buhay empleyado, nagsisikap at nagbabahagi ng simpleng buhay ko.